mukbang na naman tayo. As I've said before sa last mukbang ko na magpapaksiw ako ng salmon. Yan. Can you see? Yan o, ulo siya ng salmon. I don't know if you can see. Tapos nagluto naman ako ng dumplings kasi na-addict ako sa kanya. Ang sarap niya kasi, kaya gustong gusto ko siya. Ito yung salmon, no? Ayaw ko siyang ayaw ko siyang ang tawag nun? Ewan ko sa Tagalog, pero di ko gusto mabungkag. Yan ba yan? Yan na, that's the head. Yan yung ulo ng salmon. Pinaksiw ko. Tsaka, of course, ang aking rice, ang tubig. Kain tayo, friends. Kuha na kayo ng pagkain nyo. Para kain tayo. Diba masarap ditong isabaw? Yung parang tinola or sinigang. Oh my goodness. Excited. I'm so excited. Nakita nyo ba? I'm just so excited. Ang tagal kong hindi nakakain ng ng paksiw. Yung last na kain ko ng paksiw ay nung umuwi ako ng Pinas. Oh my God. Ang sarap niya. At saka yung kanin ko is bahaw. Alam niyo ba yung bahaw? Yun din ba yung Tagalog sa... Because in Bisaya is bahaw, di ba? Yung lumang kanin. Lumang kanin ba yun? Bahaw din ba? Tawag sa inyo. Ewan ko. Masarap yung yung taba. Na-addict din ako sa dumpling na to eh. Saka yung sweet peppers ko. Ito ibig ko sabihin, no? Yun yung taba, oh. Lipat nga kita dito. Para easy sa akin. Ang sarap niya talaga. Ako nagluto niyan.
I'm in heaven. Bahaw at saka paksiw. What else do you want? Ito yung taba. I'm gonna try to talk. Ang sarap niya kasi. Natawa ko. Kasi, niluto ko siya mga siguro 10 o'clock. Ng umaga. Kanina. 11:15 na. Ay, niluto ko yung paksiw. Ang daming garlic. Tapos nilagyan ko siya ng pepper, salt, at saka daming vinegar. Natatawa ko. Eh, syempre, yung asawa ko, British. Eh, di ba sa ating mamuluto, kadalasan yung bahay natin is open. Yung mga bintana natin open, yung hindi nangangamoy yung pagkain, di ba? Dito kasi, close lahat kasi ang ginaw. Tapos, bumaba yung asawa ko. Sabi niya, ano ba yung amoy na yan? Yung buong bahay, nangamoy vinegar. Sorry niya. Ano ba yung amoy na yan? Suka. Sabi ko, oo. Hindi naman siya maarte. Nababother lang sila sa amoy. Siyempre kasi hindi sila sanay, di ba? Kahit na magprito ka ng isda dito, mangangamoy talaga siya. Ang problema lang kasi dito, kasi sobrang ginaw, i-open mo yung window pag nagluluto ka, pero i-close mo kasi sobrang ginaw, di ba? Naghihiting ka, what's the point kung naghihiting ka, open yung window. Kaya yung amoy hindi talaga lumalabas.
Sobrang taba niya. Sa Maynila ba, ganito din kayo magpaksiw na suka, tubig, at saka madaming garlic. Kasi sa amin sa Bisaya, kaya na nagluluto ang mama ko. Lumabas yung asawa ko, dumating na siya. Kaya pag may marinig kayo, siya yung umiyak naman siya. Hindi ka pwede nito kasi maraming buto. Ang taba niya, sobrang taba ng salmon. Yung noodles sa loob niya, para siya yung sotanghon. Kasi parang pinakuluan ko siya ng matagal ang lambot ng ano niya. Ng meat ng hilak. Kahit yung buto. Excited ako kasi may ulam ako na masarap bukas.
Mabusog na ako. Yan guys. Ang sarap talaga ng ulam ko. Kaya bukas uulamin ko na naman to. Okay. Thank you for watching. I will see you next sa aking mukbang. Bye!